teleseryeng kahit minsan lang, tuloy na tuloy na. Maraming mga kapamilya ang nalungkot sa pagkansela ng Star Creative sa teleseryeng kahit minsan lang na pagbibidahan sana ng dating kapamilya star na si Bea Alonzo at ng mga leading men niyang si na Richard Gutierrez, Rafael Rosel, Christian Bables at Jameson Blake. 2019 nang magsimula silang mag-taping ng mga eksena, subalit makalipas ang isang taon ay nakansela ito. Ayon sa pahayag noon ng Star Creatives, restrictive scenarios of shooting ang dahilan kung bakit ito nakansela. Subalit kumalat din ang balibalitang si Bea mismo ang umayaw sa proyektong ito dahil ayaw niya umanong mag-lock-in taping. Marami ang nadismaya sa umano'y ginawa ni Bea. Una, naiwan daw kasi sa ere ang mga kasamahan niyang nagpakahirap sa teleserye. At pangalawa, gumastos na rin ng milyon ang production para sa taping nila. Dahil dito, ay binatikos ng mga netizen ang aktres at ginamit pa ang hashtag na Bea, bayaran mo, upang kalampagin si Bea na ibalik ang perang nagastos ng kapamilya network sa proyekto na umano'y sinira niya. Nakaraang linggo ay lumipat na si Bea sa GMA, kaya siguradong wala na talaga siyang proyektong matatanggap mula sa ABS-CBN. Ngunit lumutang din sa social media ang balitang matutuloy na ang kahit minsan lang. Nagsimula ang balita sa kapamilya manager na si Oj Diaz. Sa kanyang showbiz vlog ay kinumpirman itong hindi na kanselado ang nasabing teleserye at kukuna na lang muli ng star creatives ang mga eksena ni Bea kapalit ang isang aktres. Ang alam ko, Loy, ang gagawin dyan since nabuo na yung one week episode oh. ng uh, kanilang teleserye ay uh, magre-reshoot sila. And this time, wala na si Bea. Ah. So, papalitan na ang character ni Bea. Ah. At aabangan ninyo kung sino itong actress na gaganap bilang kapalit ni Bea doon sa teleserye nila ni Richard Gutierrez at ni Rafael Rosel. Ah. So, hindi daw masasayang yung kanilang pinagpaguran dahil na yun ang production staff. Ikinatuwa at ikina naman ng mga kapamilya ang balitang narinig nila. Kaya naman, pinulsohan ng aming team kung sino nga ba ang gusto nilang pumalit sa pwestong iniwan ni Bea. Well, narito ang limang kapamilya actress na nais bumida ng mga kapamilya fans sa kahit minsan lang. Number 5, Shaina Magdayaw Kasalukuyang napapanood si Shaina sa action series na FPJ sang probinsyano. Ginagampanan ng aktres ang karakter na si Roxanne. Ikinagagalak po namin na maging parte ng Task Force agila. Pumatok ang kanyang role sa nasabing teleserye. Sa katunayan, pumapalo sa milyon-milyong views ang mga video ng eksena niya sa YouTube. Kaya naman, kung siya ang papalit kay Bea sa kahit minsan lang, sigurado nga hakot din ng milyon-milyong views ang teleserye, lalo pa ngayong sa online world na nakafocus ang ABS-CBN dahil sa kakulangan ng network sa franchise. Number 4 Ivana Alawi. Nagsimula si Ivana sa mga small roles sa GMA7 matapos niyang sumabak sa talent search na Starstruck taong 2018 nang lumipat siya sa ABS-CBN. Dito ay nakatanggap na siya ng mga supporting roles at noong 2020, bibida na sana si Ivana sa teleserye ang ginawa mismo ng Kapamilya Network para sa kanya. Ito ay pinamagatang ang lihim ni Ligaya. Pero katulad ng isyong ipinupukol kay Bea, nag-backout din si Ivana sa proyekto nang lumagana pang COVID-19 pandemic sa buong mundo. Mabuti na lang at hindi pa nasisimula ng kapamilya network ang taping noong nag-backout siya. Napunta sa aktres na si Erich Gonzalez ang kanyang role at napalitan din ng title ng teleserye niya. Ito ay ang La Vida Lena na napapanood ngayon sa A to Z, TV5 at iba pang social media platforms. Noong nakaraang buwan ay napag-usapan ng bagong looks ni Ivana sa kanyang vlog. Nagpakalalaki kasi si Ivana sa kanyang video, kahawig ng role ni Bea sa kahit minsan lang. Kung sa kanya mapupunta ang role na iniwan ng kapuso aktres, tsak na babagay ito sa kanya. Number 3, Angel Oxin. Sumikat ang love team ni na Angel at Richard noon sa GMA7. Pero maaga rin itong nawala nang lumipat si Angel sa ABS-CBN noong 2008. Makalipas ang halos isang dekada, sino mag-aakala na muli silang magkakatrabaho? muling nag-cruise ang kanilang landa sa kapamilya teleseryeng Laluna Sangre. Siyempre, muli na namang na-excite ang Chargel fans sa pagsasama ng kanilang mga idolo. Subalit tulad ng dati, ay saglit lang ang excitement na naramdaman nila. Nagkaroon lang kasi ng special participation si Angel sa Laluna Sangre at hindi talaga siya ang bida rito. Ngayong 2021, ipinost ni Angel sa kanyang social media pages na muli siyang nagda-diet matapos madagdagan ng kanyang timbang dahil sa kanyang spinal injury. After so many years, <laughs> I finally decided to go back and try doctor food. Um, you wanna see what I'm gonna eat for brunch? Yeah, brunch. Yeah, wait, hang on. Dahil sa pagjajetang ito ni Angel, naging usap-usapan na baka bumalik na siya sa telebisyon at paggawa ng teleserye. Well, kung sakaling kay Angel mapunta ang role ni Bea, siguradong mas matagal nang kikiligin ng mga fans nila ni Richard. Number 2. Bella Padilla Si Bella ang isa sa mga pinakamatunog na pangalan sa aming poll. Nagsimula ang pag-arangkada ng karir ni Bella nang bumida siya sa FPJs ang probinsyano noong 2015. Umalis ka dito! Ador! Umalis ka dito! Dahil sa mataas na ratings ng show, nagkaroon agad ng pangalan si Bella sa showbiz na hindi nagawa ng GMA sa kanya. Sa katunayan, naging Best Actress nominee siya sa FAMAS noong 2016 dahil sa mahusay niyang pagganap bilang Carmen sa show nila ni Coco Martin. Huli siyang napanood sa teleseryeng Mea Culpa noong 2018. Ang performance niya naman dito bilang si Julie ang nagbigay sa kanya ng Best Actress nomination sa Seoul International Drama Awards noong 2020 kung sakaling si Bella ang sasalo sa role ni Bea sa kahit minsan lang. Paniguradong mapapansin na naman ng ibang bansa, hindi lang ang kanyang acting skills, kundi pati na rin ang buong teleserye. Number 1. Julia Montes Halatang sobrang excited na ang mga fans ni Julia sa pagbabalik telebisyon niya. Nang malamang itutuloy pa ng ABS-CBN ang kahit minsan lang, ay nagtrending agad sa Twitter Philippines ang pangalan niya tinagurian si Julia bilang Royal Princess of Drama at Daytime Drama Queen. Sa katunayan, sa sobrang husay ni Julia, isa siya sa mga nag-ahon sa lugmok na ratings ng Kapamilya Gold noong 2015 sa pamamagitan ng teleserye niyang Doble Cara. Sa sobrang successful nito, ay nagkaroon pa ito ng book 2 at tumagal ng dalawang taon sa ere. Ah, gusto mo ng basagan? Sige, ibibigay ko sa'yo. Ito ba gusto mo? Ito, hmm. may galit mo, di ba? Sige lang! Keep it coming! Ibig sabihin, bukod sa mataas ang ratings na nakukuha ng show niya, ay pinagkatiwalaan din ito ng mga advertisers. Hindi ka ilana limitado lang sa ngayon ang reach ng ABS-CBN sa telebisyon. Kaya mas mahalaga ngayon ang tiwala ng mga advertisers. Kung sakaling si Julia ang mapili bilang kapalit ni Bea, siguradong hindi lang dadag sa inang advertisers ang kahit minsan lang, kundi posible rin itong ma-extend. At kapag mahaba ang isang proyekto, sigurado rin na may trabaho ang mga staff at crew sa likod nito. Ikaw ka pamilya, sino ang gusto mong pumalit sa pwestong iniwan ni Bea? Pag-usapan na natin yan sa comment section. Huwag mo rin kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mapanood pa ng mas marami natin mga kapamilya. Mag-subscribe ka na rin sa aming YouTube channel at huwag mo kalimutang pindutin ang notification bell upang hindi ka mahuli sa mga latest kapamilya updates. Salamat!